Hindi mo na ako. Ayoko. Magagawa ka pa. Ayoko. Hindi mo na ako ata eh. Napapigil mo na ako. Wala. Kapag ako, kaya din dadalhin magpaano lang ako. Tapos na lang dadalhin. Kaya ay putang ina mo. Outfit lang ako. Ito na yung libro. Sagot sa kanya, dinawala yung libro. Oh, wala. Wala. Ay, wala. Bakit? At least, wala. Meron na siya. Oh. Alam ko na. Ito na lang. Hybrid ka na naman. Oo. Hybrid ka na naman. Oh. Ako nga lagi na random, hindi pinapakita. Kaya lang sa hindi na ako, di ako makapunta sa mga God, pinipigil talaga mata ko. Ayoko pag gusto ko kumain paglaro. Gusto ko pa nga may paglaro. Wala, wala akong naiisip eh. Ikaw nga palagi nasa isip ko eh. Yabang ba yun? Oh, fuck, bro. Manusia kalay Istanbul. Alam, nag-skinny ko ah. Nag-skinny ako. Lula.
Hybrid ka na naman, yung ano naman, hybrid ka na naman. Dinadamdam mo kasi, pabayaan mo lang. Galit na galit ka na naman, tamo. Galit ka na naman. Oo. Ako yung away mo. Kaya saan ka ba? Ha? Gusto mo kaya sili? Gusto mo nga ikaw mo. Mabiwan ni Bobo. Namukap na to. Yung kalapin niya ni isa. Sinarado mo ko nun eh. You don't know me. Ano po na lang? Kaya naalis. Kaya naalis. Saan ka? Kabila. Lab, salis agad. Makaroon natin eh. Takot. Tangin mo yan. Sabihan mo to si ano, umalis na ako na lang bala dito. Ay, hindi mo na makakatuloy sa akin. Hindi, sobra. Ano, patay na yung bomb sa akin, no? Punta dito lang. Lab, stop mo doon dali. Apil, sa may ano. Boom! What a rip! Oh shit! Isnik lang! Gago, basta ka? Tara mo nasalip ko ayok! Ginalito! Sorry. Bobo! Ay, dad! Try ko ba uyang kita? Wait lang. Sige, mag-gano to. Sige, sabi. Kalma ka, lalo. Tagal naman mag-reload na ito nga ito. Saan ba? Ang ina ka, sobrang lago. May Shopee na po yung Shopee. Itong ano ba ito? Makarog. Pumatay sa inyo. Kasi bang. Labs, patulong ako dito. Patay natin to. Ayun. Sabi na lang oh. Puta ka mo! Ay ka mo! Ipapagubol ba? Hindi ako. Uli ako. Ay, kahit Tayo mo. Nice and love. nakalo na yan. Ikaw may hindi mo na Galing naman. Galing nga. Ano kaya ako mag-exist pa ako tapos 4 blocks? Nandito na siguro. Ayun siya. Labs,
Sabi yung Evelyn din. Nasasap niya. Pwede daw na to. Labs, pwede daw na to. Promise. Ah! Diba? Kapakaka mga kain. Ba't ko na siya please? Woo! Wala na lang. Patayin na. Oo, organic ako. Kaya timpla ako ng kape. Wala. Gusto ko pa nga kasi makipaglaro sa'yo eh. Matatanggal din naman ito ng ano eh. Matatanggal nga din ito ng ano, ng kape. Bubo Kaya nga! matagabi na lang ako. Bobo! Nasa mga utak mo, ayok mo. Gusto ko pa nga kasi makipaglaro. Kasi, wala kaya ako. Mga bubuli. Mamaya na pagtapos natin maglaro. Ang damit ko na buo. Nag-game sa'yo ba? Ano sabi? Nag-profito. Ano yung bank lap? Kuyaki. Lumipad ka. Layo to the moon. Ano kahit mag 100 ms lang, please. Kahit mag 100 ms lang, okay na sa akin. Putang ina mo. Tulog ka. Siguro, alam. Alis ka niya na lang. Yung lalap na baka naman. Sabi mo yun. Ay, gago! Si Umar. Ano pa din na buwan sa Ha? Ano pa din? Yung may nabso sa likod mo, Bago? doon na to. Doon na yung bag, doon na to. Doon na to. Ay, doon na, doon na. Ayun, kalaban na pala yung sindog ah. Ayun, kapatid. Lungib oh. Lungib. Ano ba mo?
Luna! Nakulun! Nakulun! Uy, dapat ka. Yan na kaya ka na. Isang po ka lang. Aim, bro! Aim, bro! Eh, paano mo sarong gramo na siya ng pain? Saan ko na yung Ay, dito sa Bawal luwa? naman dyan sa Limakod. Hindi nga luwa. Luwa. Mainit ka tubig na. Ha? Dami na nila. Gamit na nila. Sila ko. Ang gusto na pa, di ba? Mama. Kuhanin na mama. So siya ko. Ito yung bang dito sa akin. Buboy! Don't forget this one. Okay, okay. Sige, takbo ka na. Ako na bahala. Yun na lang sila. Don't forget tayo na. Eh, ano mo ba? Ipinagaro lang po. Boy, shit. Oh, shit. Don't forget this. Maging ako. Ha? Maging. Kita. Bukas. Sige, sige. Papaparin ko. Dali yun. Sabay niya ako. Punta nga eh. Pag mo kung tawagin ng group eh. Ano ko? Mabawa din siya. Kami ng group. Ilang kawawa ka dito. Don't forget. Ay. Yo, pati sa lagi dito.
Lalabs, bus-stop nga ako dito sa ano. Ito ako, dinanan mo na ako. Dito sa may highway, dito sa ano. Sa may left. Kaya yan. Ito ako, stop mo nga ako. Sa likod mo, ano ba? Stop mo. Sige, baka magtakbo yung hindi mo tinutulungan. Ayan, okay na. Ay, manood ka mo, boy. All I know. Ay, kaya. Pinagsuwanan ko. Nakatok ko, ayaw umalis. Ibabaw ka. Para naman ko mali ang pay. Para naman ko, don't forget this one. Akin kaya. Oo nga eh. Sa akin, okay na. Okay na sa akin. Babalik din yan, babalik din yan. Eh, pala sa akin, okay na. Ano? Babalik din yan. Lakad-lakad ka. Kabibig na niya. Talon-talon ka, talon-talon. Buka? Layo ka yan, makakakot. Ano yun? Okay na? Hindi mo tayo ganyan kanina sa akin.
Nasusok lang ako mo. Uy, na. My door now. Yan lang. Sige. Ano good mood? Wala, sabay tayo na stamp. Wow, hipag, may dali-dali. Lord ka. Hipag ako pag nagkagunan. Kung bilang talaga ako, love. Love, kung bilang talaga ako, love. Baka nangyari pa tayo. Kasi, hindi ako makatulong sa inyo. Hindi ako makatulong sa inyo na kayo. Ano naman? Ang sabi ko, Isa na lang. Sorry ba? Eh? Hindi. yo. I'm coming. Saan kita ba? Ano na ako ganyan? Okay. Hindi ako okay. Kita lang. Parang talaga. wala. Wala. Sabi na nila. Ha? Ay, si Lukaw. Ha? Nasit ko ba? Hindi, ang lubog. Lubog. Ang dahil. Ano pa sa link?
bubo. Sleep ko lang oras. Bubo. Sila. Lakiran. Hindi agad. Mga lang. Sila sa likod oh. Ano yung shit ko sa willing? Ikaw, pinapasalihin sila. Ano kaya? Kung ano magpupunin sa ano? Ay, bago. Sabi ko lang, tangina mo, nilag ako ng sobra, hindi ako nag... Lag. Ito bang ano to? Single to? Ito pa, server mo ano, napasukan mo? Wait nga lang, try ko mag-up server ha. Kasi sobrang lag ko talaga. Ayun, kaya pala, ibang bansa yan. Tingnan mo akin, pasok ka sa akin. Walang trending IMS lang sa 990. Dito na lang tayo. Dito ka na lang. Kapit-kapit ko sila. Wala lang. Dito na lang kayo. May server ko. Dito hindi lag. Dito mabubugbog ako, promise. Iso! Tol! So, mabubugbog ako. Ano yun? Nakahanap bilang server na sa lang malakas. Bisa lang na ako. Ano, diyan talaga ako. Orog na diyan. Dito na kayo sa server ko. Sabi lang. Hindi ako. Love, try nyo.
tulog. Isa ka na. Mama, ako, ito ako ang bumbog. Tumaw. Isa, takin na, Kaya na, kaso. pagkatira. Dili ka po. Makakaranas Dili, tigilin ko isa sa gawa. Ika tao. Ang tatabi sa phone. Praise the Lord. Nakahanap din ang server. Sino? Ngayon naman tulog, lalo pa tayo. Nilalaro pa nga tayo. Hindi na, nawala na yung antong. Wala na yung antong. Mulat na ako eh. Mulat na ako, Pram. Ito na kayo. Sarap ng ping dito. Oh. 1990, 80, 30. Oh, fuck! Ang ilang yan. Hindi na, nawala na. Nagtabi na ako. Sabi ko, mag-aabi na lang ako para makasabit ako. Hindi ko naman narinig eh. Hindi ka narinig ko sinabi mo mo na lang ako. Ano ako tutulog, eh, wala na yun ako. Ay! Ayan. Mamaya. Oo, ayun. Oh, napat, wala ka shota pa? Sabi ba ako? Sabi na ito ni Yoni. Sabi ko, ano? Sabi ko, sino shoot ako? Wala ka ba siya? Sino yung shota? Ay, hindi.
Ah, tangin na mo, sabi ko na, wala ka ng shota. Kaya, isa mo siya, Ray. Kung ilala daw ako. Tangin na mo, palaging maingay. Tangin na mo, bubo ka ba? Yung mga Ako? Hindi na paribo. silalag. Wala na ako dito. Ano? Oh, hindi. Ikaw. Yung magsasalita. Kapag ko na nga lang. Pag ako nagsalita, sabi ko, wala akong kausap. Oh. Wala, gusto kong marinig mo. Alam mo lang, ikaw mo ka. Oo. Taga Bulacan. Ako, sa Bravo. Yung ko lang na nun. Ang mga boses mo siya dahil. Nagulat ako, kala ko ikaw yung nag-anon, ikaw yung kumanta. Oo. Oo. Ulit na ako, kala ko ikaw yung kumanta eh. Siya. Tatanggap na. Akin siya. Si Lexi Lord. Anong gagawin niya? Kaya ko lang ba? Hindi siya. Hindi siya. Hindi lang idol. Uy! Idol. Mas nakasura siya. Lexi. Ganda kaya. Ano ba, Lexi? Di ba ikaw? Nagsabi ba ako ng Lexi Lori? May Lori ba yun? Wala naman, di ba? Sabi ko, Lexi, crush na crush yun, si Lexi. O, ba? Tapos, okay, Lord yun. No, bakit yung pangalawa, may Lord pa kayo? Wala na? O, o. O, bakit?
O, last lang, parang madali. O, na. Kanina, sa idol namin, idol. Di ba, ito ka naman yung idol sa akin, di ba? O, parehas daw. Yung una kay Lord. Ikaw, may Lord pa ako sinabi ko. Ba next silang sinabi ko? Pag next silang sinabi ko, ikaw, Lord. Sabi mo si Jade. Ha? Na electrical tape. Puno kayo. Electrical tape, may Honda. Hindi naman kayo. Doon ako sa Eh, bakit? Ikaw pa yung minigyan ng si Lord. How many years ba ako na rin? Yaw. Ano? Eh, pasinabihan ko pa sana. Ito, sinarado. Hindi ko masinarado bukasan. Napakasarap ng tea. Napakasarap ng tea. Oh my God. Pag nagpunta na sa digdig, pag nagpunta na sa digdig, tapos mapikado din eh, yun na da, iwan na da. Sabi kay ate, paling ulit. Kasi naglagaw kayo ng kasilaw. Nakapasok ka na ba sa Wait, kubiyo kita din open. Nagbigay lang. Hindi tulos. Hindi na tulos. Gago? Lalabs. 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 Gagawin mo. May pulis. Pulis na vegan. Tapos, kinakausap niya itong kinakausap ng talo. Sabi niya, let me live, please. Kaya ako. Dahil, ito mo na ako. Pinagdago na sila. Maano kami, exhibition kami sa Kubo. Ayun, nakakamagmako kami nito. Exhibition kami sa Kubo. Bakit sa Kubo? Dito parang gulari. Nagpa-presidio ko dito. Mga sa aga, mga sa Nag-load yan, parang kanina. Di ba kanina nag-load yan? Ay, Tapos nag-load yan. ano ba? Hindi ka nakagalaw. Ganun yung managalaw. Sabi mo, Ano ba? i-break mo naman. Nawak ka. Wala ka ba? Meron. White tsaka tsaka black. Ako mag-iwas. Ay, tumako. Meron black tsaka white. Baka ako lang. Kailan po, kailan po.
Sa akin meron. Baka color. Color yan. Oh, steady ka. Mag-steady ka. Mag-steady ka. Surang ko. Color. Ano lang naman sa Makapat ko muna ka ng kuryente. Ako. Magpupulis tayo. Makapat ko ng kuryente. Madali na sa mga 5 minutes. Wala na. 5 minutes muna ako mawawala. Papatay daw muna yung kuryente. 5 minutes. Sira yan. Wala, okay lang. Hindi, 5 minutes lang naman ako nga. Kahit tanungin mo sa tato, papatay mo yung kuryente. 5 minutes. Nagtag na pag ang Magpupulis. ayaw lang. Galit na galit agad. Uy! Oh, putang ina! 5 minutes. Out na. 16. Love. Five minutes. Mag-on ako agad. Bakit sabay ako dito? Ayaw. Alam kong mama dyan, alis pa ako eh.